Morning guys, panibagong video na naman tayo. Panibagong araw, panibagong video. So hindi tayo mag-hunting ngayon guys, kasi itong balak ko ngayon gawin, itong paniksay natin, convert ko siya ng bullpup na naman para umigsi siya guys. Masyadong mahaba kasi ito, kaya gagawin natin gawing bullpup. Huwag mong subukan. Para mixi, tsaka gumaan-gaan siya. Sana supportahan itong video na to guys hanggang matapos para makikita niyo yung resulta ng paggawa natin. Kung approve ba sa inyo o bagsak. Yan, sige guys, sabayanan niyo yung paggawa natin ng bullpup ng ating paniksay. Ulit-ulit na naman eh. Ito guys, yung Estrella Park ko dati, yung foot pump dati, kaya lang converted siya ng oxygen. Ito yung matagal ko nang ginagamit na paniksay guys. Marami nang naibigay na ulam sa akin to. Una kong gagawin yung trigger niya, trigger mechanism niya, bago yung kahoy, yung bat. Okay guys, stay tuned. A few moments later. Ito yung trigger mechanism niya guys. Yan. Magtutulak lang naman ng ano to. Tutulak na lang yung original trigger niya. Yan. Ito yung ano, kalabitan niya. Yan guys. Susunod na natin yung ito pala yung lagayan ng ano, tornilyo. Kaya meron ganito. Ito yung trigger na original. Ito yung magtutulak ng ganyan. Yan, hey guys. Susunod na natin yung kahoy niya, yung bat niya mismo, bago natin ito ilalagay sa bat. Kasi gusto ko yung natatanggal yung mismong airgun, para kung ayaw mo na ng bullpup, tatanggalin mo lang yun. Sige guys, stay tuned lang. Ito yung magiging bat niya guys. Papatapos ko sa furniture shop. Yan, kulay dilaw. Dilaw na kahoy ito. Hindi ko alam kung anong kahoy ito guys. Kung langka o bangkal yata ito. Hiningi ko lang sa pinsan ko to guys. Dilaw na kahoy. Yan. Papatapos natin sa ano guys, sa furniture shop.
Joy Burgers lang ata. Pasin lang kumata, pinaras ka tigas. Pasin. Seven hours later. Ito na yung nakatgas na bat. Ang ganda ng kulay, oh. Dilaw na dilaw. Shoutout nga pala kay Boss Jensen, yung may-ari ng furniture shop na taga-tabas ng bat natin. So yung nagpapatabas tayo doon, siya yung taga-tabas. Shoutout Boss Jensen. Kalimutan ko yung apelyido niya. Yan guys. So kaya na natin guys dito sa ibabaw. Stay tuned guys. Tabayanan yung paghukay natin. Okay na guys, palapat na yung natin, baral natin sa kahoy. Yan. Nakahukay na siya. Yan. Ayun na. Kapit na siya guys. Sunod na natin i-hukay itong trigger niya. I-hukay natin dito. Kahoy. Bahala ka sa buhay mo. Yan.
Yan. Sige guys. Stay tuned lang. Tuloy natin. A few moments later. Yan guys. Ayos na yung trigger niya. Yun. Ayos na guys. Lilihain na natin. Lalagay ko pa pala yung ano dito. Trigger guard niya guys. Bago natin lilihain. Ano sa palagay niyo? Ayan guys. Oh, malapit na matapos. Ayan. Okay guys. Update ko na naman kayo mamaya pag natapos na natin lihain. Okay guys. Mamaya ulit. Thousand years later. Yun, magandang gabi sa inyo guys. So, natapos na natin yung Tixay bullpup natin, yung kinonvert natin sa bullpup na paniksay natin dati. So, bago tayo magpatuloy guys, shoutout sa lahat ng nanonood, sa lahat ng subscriber at sa lahat ng mga supporters natin na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Sana yung mga bagong napadaan lang sa ating channel guys, huwag niyo kalimutan pindutin yung subscribe button saka yung notification bell, i-all mo na rin para lagi kang updated sa mga video natin i-upload. So yun guys, ito na po yung kinonvert dating rifle type na pang-fixay natin, ginawa natin bro. Shisha. Nagsinis ka guys. Gumagana yun. Itong trigger guard niya guys, trigger guard niya dating sa malalapat na mga project ko dati. Buenas mo naman! Tinanggal ko, hindi ko na nagamit, kaya dito ko na siya nilagay para magamit. Bali yung mixi na yung baliktay natin. Balak ko lagyan ng red dot to guys, kaya lang try ko muna yung ganito. So pag sumilip ka dito guys, dito na nakalagay yung chip mo. Hindi totoo yan. Kasi walang telescope, kaya red dot. Kaya mababa siya. Dito yung chip na ganun. Para kita mo yung sight. Yung tsaka sa rear sight tsaka sa front sight. Bakit ganyan? Pero kung may red dot siya dito guys, dito yung ano mo. Yan. Kasi para tumaas siya, kailangan lagyan mo ng red dot. So yun guys. Tapos
din yung group up natin. Group up paniksay. Sana all. So, sana ma-testing na natin ito. Alin ang mas magandang itama, yung dati o itong group up. Maganda ito ngayon guys, kasi maiksi na lang siya. Maiksi lang siya. Yun, guys. Sana nagustuhan niyo yung conversion natin. At sana nagustuhan niyo yung video natin. Yung mga napapadaan sa ating channel guys na hindi pa nakapag-subscribe. Kung gusto mo makita ng mga ganitong video pa natin. O kaya yung mga hunting videos, tiksay hunting videos. Subscribe mo na yan para lagi kang updated sa mga video natin na i-upload. So yun guys. Shout out sa lahat ng hunters, lahat ng maninigsay. Shout out kay Brother Chris na nasa Saudi na siya ngayon. Hindi na natin siya makakasama guys kasi nasa Saudi na siya Brother Chris. So shout out sa'yo bro dyan sa Saudi. Yan, maniksay ka na lang dyan bro. Gago! Yan, guys, salamat ulit sa manonood. Dito na lang yung video natin.